is a journey of gratitude and the practice of devotion. Through the challenging walk of life, there are straight alleys, sharp curves, frightening rocky spots, wondrous views, potholes, and detours. The notion of religious faith is seen through the churches that devotees of Pangasinan visit to strengthen their affinity with the Almighty. I'm your travel Barbie, Janica. Let's revisit history dito lang sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilan, Pangasinan. Bayambang, known as one of the centers of Catholic faith in Pangasinan, is where we find the St. Vincent Ferrer Parish Church. It has been standing for more than 400 years and is the fourth oldest church to be established in the province by the Spanish missionaries. Mga tao dito ay likas ng deboto kay St. Vincent kasi matagal na yung simbahan na ito, more than 400 years na. Taga rito ako, kaya alam ko mula pagkabata, merong pagbabago sa lumilipas ang panahon pero yung pananampalataya ay lumalalim. Yung pananampalataya kasi ng mga tao dito, the more you are generous to St. Vincent, 100-fold yung blessing. Kaya mapagbigay yung mga tao dito in the hope na sana ay babalik sa kanila yung kanilang generosity sa Kanya. At maraming miracles daw dito. Ang isa sa mga hindi nakakalimutang miracles ay yung ilog na yan, dyan, yung Agno River, ay nag-overflow yan. At pag nilalabas yung image ni St. Vincent, humuhupa yung tubig. Tapos yung mga personal lives ng mga tao, nalihis sa aksidente, nahil sa kanilang sakit, mga financial problems nila, yun, nasosolve. Nung panahon nung dumating mga Kastila, sabi nila this used to be a shrine na parang ka-level ng Manawag. As many people come here as they also come in Manawag, but those were the years. Bumisita kayo dito sa parokya ng St. Vincent Ferrer. Isa sa mga lugar na pwedeng pagnilayan ng mga deboto ay ang The Relic Sanctuary na matatagpuan sa left side ng simbahan. Dito makikita ang The Holy Relic Bone ni St. Vincent Ferrer na mula pa sa Rome, Italy. Noon, nung panahon ng mga unang Kristiyano, usually ang ginagawa nila ay kumukuha sila ng part ng body ng patron nila at nilalagay nila doon sa altar. In
1619, the parish was accepted by the provincial chapter as one of the vicariates of the Dominican order and was placed under the patronage of St. Vincent Ferrer. This church is a combination of Spanish and Filipino art and architecture, craftsmanship and engineering feats. With or without miracles, the people of Bayambang continues to be enshrined by its fortress of faith. This 3-century-old church is engraved with walls of great antiquity. The Our Lady of Lourdes Parish Church in Salasa, Bugalyon takes pride in its long-standing heritage, cradled in the shades of nature. Nagsimula ang simbahan, na-build ito 1714. Originally, ito yung old town. Dahil nung mga panahon na yon, laging nababaha, kaya itransfer ang parokya doon sa Bugalyon. Ngayon, kasalukuyan, ang parokya sa Bugalyon, St. Andrew. Ang parokya ng Bugalyon, dalawa. Isa sa bayan at saka dito sa Salasa, Barangay Salasa. Kasi ang mga dating mga pari dito, Recoletos, tapos mga Dominicano, nung hindi na maano ng mga Dominicans, no? Inano naman sa local na. Kaya kung titignan nyo sa taas, yun yung mga symbols ng mga pari noon. Kung sino yung mga nagtayo. Pero original ito. Ang bubong lang at saka mga ceilings ang mga na bago. No? Maraming nagpupunta rito, mga miracle, no? Na napagaling, yung mga wishes nila ay granted. Yung mga may sakit, sila ay napapagaling. Everyday, maraming nagpupunta, yung mga papasok sa opisina. Basta nabuksan ang simbahan, marami nang pumupunta. So, lahat ng mga parishioners, sana, no, yung suporta ninyo. At mayroong move kasi na gagawing shrine ng aming parokya. No? Sana, dahil kung isa pa sa suporta, cooperation ng bawat isa ng parishioners, sa sasakupan ng Our Lady of Lourdes, sana mag-materialize. Just like how the church survived a great flood, the faith of the people of Bugalyon stays unsinkable and can't be dismantled.
Lemonade Hotel, Camp John Hay, your gracious host in Baguio City. For inquiries and reservations, call us at 0917-526-7049 or 074-300-6525 or email us at rsvn.lemonade@amg.com. Lemonade Hotel, your gracious host in Baguio City. Kalilat Pangasinan. Withstanding several natural and man-made calamities over the past decades, this church was restored many times and was blessed in the year 2005 with the church's motto that all may be one. The Mabinians continue to be binded like the limestones that encloses the church. And in the history of our church, alam naman natin ang unang mga nag-evangelize sa Pangasinan ay ang mga Augustinian friars. 1610 ang pag-uumpisa ng simbahan dito sa Balingkaging ang tawag pa nila noon. But during the 1830s, nagsimula na talaga yung pagkakaroon ng debosyon dito. Actually, ang unang pangalan ng parokya ay the Holy Name of Jesus. Madalas ang baha noon kasi we have a river here at the back of the church. At madalas mapuno yan at nababaha ang mga lowland area namin dito. During that time na napalitan na ng Santo Niño ang ating parokya, nagiging refuge ng mga tao ang simbahan. Na masayang-masaya sila ang nagbabantay sa kanilang mahal na Santo Niño. Habang sila'y nakatira dito, natutulog dito, ay nagdadasal sila. At naniniwala ang maraming tao na si Santo Niño ang nagligtas sa baha sa kanila. Nagiging bahay ito ng mga bats noon. Noon ito'y parang bahay talaga ng mga paniki. History rin dito ay noong 1999, nagkaroon ng malakas na earthquake. Kaya ito bumagsak yung ating altar. Pero sa pagkakaisa ng mga Mabinian sa buong mundo, nag-organize sila upang maitayong muli. Isa-isang pinulot ang mga adobe para maitayong muli. Kita nyo naman ang malalaking bitak ng adobe, ang ating simbahan, lalo na yung walling, makakapal ito. And the history of the church ay, ang pandikit niyan noon ay mga itlog at mga apog. Pinagdikit-dikit lang, you see the engineering and their architecture before. Dito sa bayan natin, araw-araw may misa tayo. May misa po tayo ng umaga, kaya 5:30, dadasal ng mga tao. 5:30 ng umaga. Tapos alas 6 nagmimisa po kami. In times of calamities, rain or floods or earthquakes or even fire, we devote ourselves to the Santo Niño. At yun po ang debosyon ng mga tao. Tuwing Pasko, unang-una nagkakaroon kami ng paghanda. Simula na ng Adviento. Ay nagkakaroon kami ng simbolo. Ito po yung Advent Rite na tinatawag natin. Meron tayong 4 na linggong paghahanda sa Pasko. Sinisindihan natin to linggo-linggo. At yung nasa gitna, yun pong sisindihan natin sa Christmas Eve. Kaya it is a joyful Sunday. At yun din, nagkakaroon po kami ng lighting ng aming mga ilaw. Iaalay namin ang Baby Jesus sa Belen. Sabi ko nga, bago natin ilagay si Kristo sa Belen, lagay muna natin siya sa ating puso. So the most important thing is to put Christ at the center of our lives.
joys and pains, success and failures, tragedies and opportunities, this church remains strong and the faith of Mabinians remain unshaken. Survivor of catastrophes, a fire in 1817 and another fire in 1834. The St. Joseph Cathedral is an ever-glowing symbol of hope. It lights up the fire of Alaminians' faith and illuminates their strength and devotion. Yung church po namin, so we call it the St. Joseph Cathedral Parish. So it started way back 1610. So dun po talaga nanggaling sa may Catholic Directory of the Philippines na ang patron saint po namin dito sa Alaminos is si St. Joseph. Then way back 1700s, ang church po kasi namin yan dati, libingan po yan. Ang storya po niyan, meron pong isang matandang lalaki, yung taga-bungkal ng lupa. Doon sa mismong foundation ng church, doon niya daw po nakita si St. Joseph. Yung mga Augustinians recollects kasi during that time yung talagang nagsimula ng church namin. So, nag-establish sila doon ng church. During 1700s, nasunog yung area. And then, so yun, after like 10 to 16 years, nag-establish na naman yung church namin. I think in the history of the devotion, there have been miracles already that happened, especially during a certain fire that happened dito sa Alaminos. Malaking sunog po yun at napahinto ito and they attributed that miracle to St. Joseph. Ang aming patron dito ay si San Jose, kaya for many years, people have been devoted to him at every March 19, pinagdiriwang namin ang kanyang kapistahan. Yung church yan that's made of the nipa hut, yung buong area niya, parang yun yung symbolize ni St. Joseph the Carpenter na nag-represent ng church namin. So from nipa hut, nagkaroon na ng mga woods, naging woods na yung foundation ng church. Way back to 1900s, na lipat na siya ngayon sa diocese na siya ng Alaminos, which is under Father Cabrera. So simula noon, yun, nag-start na po yung development. Ngayon, yung church namin, that's like around 200 years na siya. People really come here to devote themselves and to really pray to St. Joseph for his intercession and for his help. We have about anticipated Mass on Saturdays, and then we have 6 Masses on Sundays, and the church is always full. Kagaya sa buong Pilipinas, nandito yung ginagawa nating simbang gabi, Misa de Gallo sa umaga, at punong-puno ito ng mga tao at mga deboto. Marami tayong mga gift-giving para sa mga ating mga mahihirap na mga kapatid at mga nangangailangan. For more than 200 years, the church remains a beacon of hope, a reminder and a lasting testament of the enduring and unshakable faith of Alaminians. Kalilat Pangasinan. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view.
accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Balilan Pangasinan. Named as a National Cultural Treasure by the National Museum of the Philippines and the National Commission for Culture and Arts in 2001, the St. Peter and Paul Parish Church is the 5th church to be announced as a National Cultural Treasure. Kami po ay nagmi-mission every Friday po dito sa may Kalasyaw po, sa Senior Tesoro, tapos dito sa simbahan po ng Kalasyaw. Kasi po lahat ng hiling at lahat po ng aming pang-araw-araw na kahilingan dito po nagkakatotoo at dito po ang mga kasagutan po sa Kanya. Nakikita mo yung mga tao, nagbabatihan, pagmamahal, at lahat po ng hiling po natin dito sa simbahan, andito po lahat sa church ng Kalasyaw po. Binabalik-balikan namin yung simbahan ng Kalasyaw kasi bukod sa makasaysayan yung simbahan niya, meron din yung mga paniniwala at saka yung mahalagang kwento tungkol sa lalim ng pananampalataya ng mga Pilipino na talagang naitanim rin sa amin. Na talagang pag pumusita ka dito sa simbahan ng Kalasyaw, talagang naririnig yung mga panalangin mo. Isang mahalagang kahilingan na sa paniniwala ko ay talagang pinakinggan ng simbahan na ito is yung nag-take ako ng board examination para sa mga teacher. Dumaan ako dito sa simbahan at hiniling ko na sana makapasa ako sa una at huling pagkakataon ng board exam kong yun, nung taong yun. At sa awa naman ng Diyos at sa tingin ko rin, narinig ako, nakapasa ako. Sa mga minamahal nating mga bisita, mga turista, mga mananampalataya ng simbahang Katoliko, iniimbitahan po namin kayo ng buong puso na bisitahin o huwag kalimutang daanan o magsimba dito sa simbahan ng Kalasyaw upang maranasan nyo rin yung lalim kung gaano kakula yung pananampalataya at kasaysayan ng pananampalataya ng mga Pilipino at Pangasinense. Ay walang pinagkaiba sa orihinal na anyo nito noon. During the World War II, 3 bomba ang tinapon sa direksyon ng simbahan at kumbento. Ngunit hindi pa rin ito sumabog. Kaya naman naniniwala ang mga tao na sa pamamagitan ng lalim at tibay ng pananampalataya ay naligtas ang simbahan. The church is made of indigenous materials such as bricks and adobe stones that are abundant in the area. It has a massive, elaborately decorated retablo mayor that has a complex woodwork at the back. Hindi lamang puto ng Kalasyaw ang pinupuntahan ng mga tao dito, pati na rin ang simbahan ng St. Peter and Paul Parish. It was originally under the patronage of St. Paul, but through Father Juan Maldonado de San Pedro Martin, the church housed both Saints Peter and Paul.
church that is founded by history, devotion, and Saint Dominic's intercession. A rich past that led it to become a minor basilica, a devotion deeply rooted in the hearts of the people, and an intercession that deepens the faith of the city. Welcome to the Minor Basilica of Saint Dominic. Alam nating lahat na dumating yung mga Spaniards ng 1521. At kasama nila, hindi lang yung crown ng King of Spain, kung hindi yung faith ng Christianity. In 1587, they decided to divide their group into three. Isa sa mga grupo nila pumunta dito sa Pangasinan, sa bayan na tinatawag noon na Binalatongan. Pero nung dumating yung mga Dominicans dito sa Binalatongan, hindi talaga sila nag-proselytize o nag-evangelize. Kung hindi, nag-establish sila ng bahay, ng ermita o chapel, at sila ay nagdasal at nagmisa, at sinabuhay nila ang kanilang pagiging contemplative. Nagkaroon ng mga rebellion. So kilala natin sina Malong, sina Palaris. So dahil sa kanila at dahil din sa mga natural calamities, yung location ng church, ilang beses na move. Of 1763, nahuli na si Palaris, galit na galit si King Carlos. Pinangalan niya yung Binalatongan ng San Carlos. Noong 1773, natapos itong simbahang ito. It used to be the biggest church in the Philippines, made of bricks. At this year, 2023, itong church ay 250 years. At ganun din, naging basilica, minor basilica sa Pilipinas. The only one basilica in the whole of Asia under Saint Dominic. Ang faith kasi, it's always miraculous. Example, yung Great Flood, buong San Carlos binaha. Sabi ng mga elders, pag malapit na yung tubig sa simbahan, lumilihis, parang Red Sea. So hindi talaga nabaha ang church. So they were saying, pinotektahan ni Saint Dominic. Tapos nung binomba yung mga paligid, nakita daw nila si Saint Dominic may tao sa bubong. O kaya yung apoy, hindi nasunog, hindi nagalaw yung simbahan. At nung earthquake, nung 1991, bumukas na, may nasira ng mga walls. Pero bakit bumalik? Dahil nung inayos nila, hindi nila mahanap yung mga gumuhos. Maraming nagpapasalamat, maraming humihingi ng tulong kay Saint Dominic. Kasi siya talaga yung ama ng pananampalataya. Kahit simbahan, ginawa talaga na lugar kung saan pwedeng pumunta at makasilong yung mga nangangailangan ng isa. Miracles do not just happen in the church, but rather lies within the people. The Minor Basilica of Saint Dominic serves as a bridge, igniting the miracles brought about by the faith of San Carlos City. In life, we all need a spiritual force that will urge and guide us to live our purpose. Having faith is being sure of what we hope for and what we do not see. It helps us view storms through a different lens. These churches are testaments of history and narratives
that pull one's heartstrings. Entering these churches feels like embarking on a journey through stories carved in stone. The intricate architecture and rich history of each church provided a tangible connection to the Pangasinan's cultural and religious heritage. Witnessing the fervent devotion of the people of Pangasinan left a lasting impression, fostering a deeper appreciation for the role of faith in shaping lives. After all, the echoes of the past intertwine with my present, making a belief that lifts my spirit. These tales of miracles, etched into the very fabric of these churches, have a way of seeping into my soul, deepening my own faith.